Try mo nga muna mag-chat. Ano, doon sa YouTube channel. May bago dito sa YouTube channel ngayon. Walang to na eh. Good morning, Sir. Yung Mundugian. Mega shoutout. Akala ko kanina magbubukas na yung Facebook page natin eh. Kanina nagbukas yun eh. Nawala yung lock. Bigla ulit nagsarado. Mukhang nagpaparamdam na yung Facebook page natin luma. Sayang 130 followers natin dyan. Wala pa? Waiting for request pa. Ayan, gumagana na. Oras, tingnan mo. YouTube channel Tingin. Ayan, may nanonood na. Subukan mo magano message. Anong itsura nito? Bago lang ito eh. Bago ano to. Ayan na. Good morning, Pesimon. May naunahan ka na ganun Pesimon sa YouTube channel. Search nyo po yung ano. Ayan, good morning, Richard Gomez. Mas malaki dito, madali makita YouTube channel. Good morning, Monique Dominguez. Mega shoutout. Okay na. Halika na. Ulitin ko yung anak mo, kailangan lang niya mahilot ang likuran. Kailangan lang niya uminom ng tubig ng katamtaman, yung hindi masyadong malamig, hindi rin mainit, yung katamtaman pag umaga. Sanayin mo siyang uminom ng tubig kasi magkakaroon niya ng tubig na sa likuran. Yung dumi niya, depende kung kumakain na siya ng kanin. Kumakain na ba siya ng kanin? Alalayan mo lang siya, baka hindi meron siyang bata na hindi kaya tanggapin yung lusawin yung kinakain niya. Tingnan mo kung sa parts na kinakain niya, may trabaho ba kayong dalawang mag-asawa? Sino ba nagbabantay niyan? Asawa ko. Kailangan ikaw mag-ano niya, tingnan mo mag-handle kung anong pagkain hindi niya tinatanggap o tinatanggap ng bibig niya pero hindi niya malusaw. Kailangan mo yung pagmasdan kasi anak mo yan eh. Yung sakit ng anak niyo, napakasimple lang talaga. Akala nyo, hirap na hirap kayo dyan kasi nag-isa yung anak yan. Pag dumami na anak nyo, baka pabayaan nyo na. First baby nyo kasi yan eh. Kaya ganyan, paano kaya natin mahilod? Sige, itaw mo, papunta sa yung dalawang banya, ilagay mo dito. Padapa, para mahilod siya, titignan natin. Pero, yung sakit niya talaga, basic lang yan. Huwag kayong mag-alala. Kailan pala sakit ng anak niyo, kala ko naman malala. Ano ba yung langis? Pero nung pistawin, para sa kanya. Magandang umaga dyan sa YouTube channel natin, pati sa Facebook page. Good morning po sa inyong lahat. Itong ginamit ko sa YouTube channel, sa Facebook page natin ng Alipin ng Amang Jesus Nazareno, ano to? Yung iPhone to. Pag nagsasalita ka pala, gumagana yung mic malakas. Ito, bago lang ito eh. Anong pangalan nyo ulit? Dadala? Nuro mo pa siya konti. Ibaba mo yung dalawang tuwin niya. Tapos ibuka mo sa ganyan para lumapat yung buong katawan niya. Yan. O kita mo, dry yung balat ng anak mo. Dry na dry. Wala ka bang kasama nanay mo? Tingnan mo, dry yung balat niya. Ibig sabihin niyan, bukas yung roots niya kaya napapasok ng lamig, kaya siya inuubo. Minsan, lagyan mo siya ng asyete ng sanilya o kaya ang kapurado ba yun? Oo. Bago siya maligo at matulog. Oo. Yan kita mo, dry na dry. Yung langis na ginawa ko, pumapasok agad Katulad yan namamagayan kamay. Namamagaw. Pag ang pagayan pasok na pasok ng lamig niya sa katawan kita mo, hawakan mo yung anak mo, malamig yung gitna niyang pumila niya. Pag yan lumala, magkakaroon ng sakit. Huwag ka matakot, ganyan, hawakan mo. Hindi ganyan, salatin mo lang na mag-aang. Yung parang hinihimas mo lang yung mukha ng kasama mo, nakupitan ka sa kanya. Yan. Di ba? Tingnan mo dito. Ibaba mo. Tingnan mo, anong pinagkaiba? Malaman. Pagdating dito, nadadry. Ibig sabihin niya, punong-puno na ng lamig. Intindihan mo na. Madali lang yung sakit ng baby nyo. Lagyan siya ng puluha pagka natapos kasi hindi ko lang alam kung madadry yung balat niya.
heritage siya sa ganitong ano. Hindi ganyan, baliktad yung katawan niya. Ipantay mo ng gusto. Yan. Para pumantay. Isarado mo yan, tapos ibuka mo yung yan. Para lumapat yung maiging katawan niya. Yan, sumandal siya. Alisin yung kamay mo. Yan. Kita mo, yung spinal niya, namamagaw. O, kita mo, pagampagan. Pag tumagal yan, kaya balik-balik sa medisina yan eh. Inom lang yan ng gamot, bibigyan ng gamot. Tapos gagaling, pabalik ulit. Ano, hindi nawawala yung pagaan niya sa likuran eh. Pag nawala yung paga, kahit sa mo dali ng pedya, sa doktor, isang inom lang ng gamot sa likuran niya, magaling na yan. At bang araw nga lang yan, huhupa na yung ubo niya eh. Pag ang pagaya, no? Hindi kita pinapagalitan dahil ikaw nagpapantay sa anak mo. First, hindi ka ba nag-alaga sa kapatid mo? Hindi. Sa bunso, wala ka na palang alagaan. Ikaw pala yung bunso. Dapat humingi ka ng payo sa nanay mo. Sa mga matatandang maraming anak, magmarites ka muna ron. Marites! Ano bang maganda rito sa ano ko kasi marami kang experience. Alam na nila yan. Yan, kita mo, umaray siya, di ba? Yan, gumagalaw. Tingnan mo dito. Kahit anong diin ko, hindi siya nasasaktan. Kasi nakadina, nasasaktan. Pero ito mic lang, yung ugat na yun, yan ang sa palaypay. Kung wala tong pilay lamig, ay isang inuman lang ito ng gamot. 3 araw lang to, gagaling na to. Hindi na to abuti ng 1 buwan. Okay, Monique Dominguez. Iyan mo na yan. I-share mo na. Kala ko bubukas ng Facebook page natin original. Nawala yung lock eh. Kaso binubuksan ko na hinahanapan ako ng code. Ayaw naman mag-reply yung meta. Bigla ulit ng sarado. Mukhang magpaparamdam ng Facebook page natin luma. Hayaan nyo na. Pag gumana yan eh. Wala tayong magawa. Hindi yan maganda yun. Pag nawala yung kadena doon sa harapan, hindi ako binigyan ng code eh. Nilagay ko yung dati kong lumang number. Hindi naman talaga ang password yun. Lumang-luma. Hindi pa na, wala pang nakakalam yun. Buti hindi siya iyakin. Yung bata umiiyak eh. Kahit hindi pagod yan sa biyahe, pagod yan. Pag may bata talaga sensitibo, umiiyak. Lalagyan lang yan ng langis. 7 months nila, kaganon-ganon mo lang naman yan. Puro end lang, walang taas-baba. Puro baba, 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 baba. As tatlong ganun lang. Para lang pumasok sa roots niya. Huwag mong didiinan. Kasi bata pa siya. Baka magkaipit yung ugat niya. Yan. Luna, mega shoutout sa'yo. Shoutout dyan, Tita Bora. Shoutout. Mag-subscribe kayo mga taga-YouTube channel natin. Mag-subscribe kayo dito sa Facebook page natin ng Alipin ng Amang Jesus Nazareno. Yung dati Alipin ni Jesus Nazareno. Ngayon, Alipin ng Ama. Lalagyan nyo pa ng Ama yon. Mag-follow na kayo doon. Nakaayos na yung follow button na. Pag-ampaga ito. Ito, bukol niya. Namamaga.
Straight body. Kaya ako muna siya natutulog. Pero gusto, malusog naman yung baby niyo ah. Wala naman siyang galang sakit. Kayo lang kinakabahan sa kanya. Kaya nananahimik. Ikaw, tulog na tulog ka. Tingnan yung bata. Kahit anong hampas ko sa katawan niya, tulog na tulog pa rin. Oh. Knockout. 1, 2, 3, 5, 100. Oh. Harap. Para sa sigmura niya. Ma-check yung sigmura. Oh, kita nyo, knockout pa rin siya. Knockout. Siya. Juliet Vegas. Mega shoutout. Shoutout sa inyo. Delphine, dito, shoutout din sa YouTube channel natin. Facebook page. Kasi marami akong followers niya sa YouTube channel na hindi niya pa alam na meron na tayong Facebook page ng Alipin ng Amang Jesus Nazareno. Mega shoutout po sa inyo lahat. Maganda pala yung yung YouTube chat, yung iPhone. Natural mo ka din. O, kita mo, knockout pa rin yung bata. Tulog na tulog. Ano ba dyan? Wala naman sakit yan eh. Sakit lang dyan, yung nanay, tatay, hindi nervous. Yung lang nervous. Meron bang may sakit ng malusog? Parang lang yung mga pasyente minsan, kinukulang pero malusog ang katawan. Ano kinukulang? Pumapaya. Nawawala yung pog at ganda. Kasi nadadry. Ito. Oh. Maluwag na. Ayun na. Dislocate na konti. Kabila naman. Kung magpadagdag ulit kayo ng anak ha, gawa ulit kayo ng tatlo pa. Pwede pa tatlo. Para meron siyang kalaro. Hindi lang nag-iisa. Mahirap mag-isa eh. Para may ka-challenge siya pag lumalaki. Mag-isa lang mahirap eh. Wala siyang ka-challenge. Solo flight niya yung solo flight niya lahat ang laruan. Pagdagang pa to ng tatlo. Puro lalaki. Ayaw si Papa Lusun. Pero puro lalaki, sobrang bumabang pa ito. Patay tayo. Sabi na yun sa police station, marangay. Kita mo, may sakit ba yung inaantok? Kahit anong pisil. Alam mo, kung may sakit talaga yung anak nyo, konting pisil ko lang sa mga ugat niyan, iiyak yan, magdidising yan. Kung may sapi yan, duwende, etc. Kung sa kanina ko pa pinag-ipit yung ugat niya sa likuran, walang sakit. Ibig sabihin, wala lang yan talaga ng hindi natin malisasabi kasi pag-baby niya. Dadagdagan ko na itong dasalot, sige. Lagyan siya ng ng pulbo sa likuran para hindi madry yung mamaya nang nalagyan, mga 15 minutes pa. Ulitin ko ngayon pangalan ng mo. Saan na po eh? Painumin mo lang ito ng painumin sa kanya ha. 1 month ang bisa nito. Kung nagagatas siya, nagiinom, itutubig niya ha. O, paala na. Nantok pa. Knockout pa yung anak nila. Knockout pa. Tulog na tulog pa. Lahat ang iniinom niya, kung nagagatas siya, itutubig, pakuluan mo, walang problema, painumin mo ito sa kanya. Ang visa nito ay 2 weeks lang pala, sanggol pa yan.
2 linggo lang ang visa nito simula ngayon. Ganitong araw din kung mawawala, pero alas 12 pa nung dating gabi. As ipaligo mo lang sa kanya. Next. Ano na? Mega shoutout sa iyo, Flora Malyari. Magandang hapon po sa inyo. Loyola, Dilit Vegas. Dito po kayo mag-follow po tayo dito sa Facebook page natin. Paki-share na lang. Ayan po, ayan. Follow po kayo rito sa Facebook page natin. Naka-live din ako sa Facebook page natin. Kaya pa ako nagbubukas diyan. Nakala ko kanina magbubukas na yung natin eh. Yung Facebook page natin, nawala yung kadena. Ngayon binubuksan ko, nangingi ng code. Nilagay ko sa luma kong numero ulit, ayaw naman magbigay ng code yung Meta. Sinarado ulit. Ibig sabihin, nagpaparamdam na. Pero ito, legit itong Facebook page natin ha, yung alipin ng Amang Jesus Nazareno. Mega shoutout po sa inyo lahat. Pakishare nyo na lang po. Para mga kaibigan nyo. Ano sa kanyo? Sige, tayo ka muna. May titingnan lang ako. Harap. May mens ka wala? Hawak lang itong damit. Ganyan. Masakit to? Ito. Hindi masyado? Ito rin masakit. Ito, huwag ka mag-isip ha. Kasi nerves ka talaga, malapit sa pentibial. Dito, masakit. Ito. Ito. Wala. Ano lang. Nangawit lang. Kasi po, ngawit lang. Kasi pag, huwag ka mag-isip. Pag ito masakit kasi, nerves ito. Pagdating dito. Pag yan, hawak mo. Yan. Pag ginaganyan yan, dapat nasasaktan ka. Kaso wala, di ba? Nerves lang yan. Ano lang yan, ngawit lang. Opo. Saka ano yung palikuran pa, no? Pero tingnan natin kung may something. Straight. Normal lang pag-straight. Ngayon yung sakit niya. Matigas. Jangan lang. Madali lang ito. Makukuha itong araw nito. Naramdaman mo yun? Yan. Ang tawag dyan ay ibig ugat. Yan. Yan. Naramdaman mo? Yan. Ibig ugat lang dyan. Kamil ito. Peres lang, meron. Yan. Mabigat, di ba? Isa ito, magang siya galaw. Pero natunog din dito no, sa elbow, no? Ito, wala naman. Unang sa grasa. Yung sakit mo, sa araw nito, magpasalamat ka na kay Kristo. Makukuha yan. Pero check muna natin kung may something ka. Wala. Ano ba yung posporo natin? Posporo, palito. Maglabas. Mega shoutout po sa inyong lahat. Maganda pala yung iPhone na i-vlog, no? Maganda. Alicia Valdez, mega shoutout. Paki-subscribe na lang, paki-follow po natin doon sa Facebook page natin ng Alipin ng Amang Jesus Nazareno. Naka-live din po tayo dito sa Facebook page natin, sa kabila. Nora Martinez, mega shoutout. Pigit. Wala ka sapi. Relax. Ingat. Todo. Wala ka mensa. Relax. Naramdaman yung tunog? Todo pa. Sige pa, huwag ka mag-ilang. Okay. Ito. Tapusin mo na ito, Charles. Iangat ulit yung kamay mo. Tingnan mo muna. Iangat mo. Kabila. Diretso. Anong pinagkaiba? Ha? Okay na. Inumin mo muna itong tubig. Dito ka. Ayusin yan. General siya. General. Walang mensa? Pangalan ulit. Middle name. Yung apelido, Milasol. Huwag na talaga yung minus mo. Uminom ka muna.
Pag mo sarado. O, number ano? Number 3. 3333. Wala na yung 2. 3 na tayo. Mega shoutout po sa lahat dyan. Laura Martinez, Loyola, Judith Vegas, dito po kayo. Mag-follow po kayo sa Facebook page natin. Follow kayo. Sa alipin ng Amang Nazareno. Ay, anong sa kanya? Hindi, dito lang nanay mo, hindi sila binubugbog. Nagpapaayos lang sila katawan. Ikaw, ano sa kanya? Tumataas yung simura mo. Ay, tumataas yung sa simura. May naninigarilyo ko ba? Ala. Hindi na rin. Minsan lang yung sigarilyo. Nagbubuhat ka ng mabigatan ng trabaho mo? Ayaw nga pala, nagtatanggit ka nga pala. Kusinero. Anong pinakamahaba? Kalwete, di ba? Tingnan mo, hindi pantay. Ibig sabihin, nakasagit ka na hindi nakikita ng mga normal. Mga nilalang na hindi nakikita ng mga mata. Tanggalin muna natin ito bago pa maayos. Pag hindi kasi ito natanggal, di maayos. Pikit. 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 Bakit? Manghihina lang siya. Iyakin ng tubig. Usog lang yan. Usog lang ng mga elemento yan. Ang alam? Inormal mo natin, bagsak may katawa mo. Huwag ka magkakala, hindi ka babagsak yan. Nakalagay na yung sigo niya sa likod mo. Amin. Inom. Sige, dandagan mo pa. Nasaan yung fish towel? Yung ginamit na sa mo. Ilapag mo yung pamo rito. Tanggalin muna natin yung bagay na. Sige, okay lang. Patapangalan natin yung ano. Tanggalin lang natin. Tanggalin lang natin. May shoutout sa iyo, Josephine Corpus Galibo. Nanonood si Joseph. Si Joseph ba si Joy? Mega shoutout sa iyo. Apo, kailan po ba magkakaroon ng langis? Langis. Ano ba ngayon? February. Ano ba ngayon? February ano? February 7. 7. Baka itong ano? Baka itong 14, magkaroon tayo ng langis. Susunod na Lunes, ay walang gamutan sa Valentine's Day ha. Sa Martes pala, mabuti na, maano yan. Itong February 14, wala po tayong gamutan. Martes po yon. I-date nyo muna yung mga girlfriend nyo at boyfriend nyo. Sa ano na ako, February 14 na ako magkakaroon ng langis. Valentine's po yun eh. Gabi na ako gagawa ng langis, Martes. Gabi ko sa gumagawa ng langis, alas 12 para ako aswang. Kasi langis po, pag ginagawa po talaga yung tahimik. Kung langis lang nagagamitin lang sa pang araw-araw, kahit anong oras. Pero pag langis po talaga ginagawa yan, alas 12. Para yung spiritual po ng kalikasan, malinis. Parang maingay, basag sa ang naririnig mo na huli ng mga alitaktak. Hindi ka kasi pwede magawa ng langis pagka maingay ang panahon. Maingay pag may nag-iyakan o kaya nag-uusap. Martes ako, pagkatapos ng Valentine's Day. Itik ko muna siya po sinta, baka magalit. Martes, sa February 14, meron na akong langis. Sabihin ko. Doon pala paharap. Alam ko na. Tapos ito, okay na. Tanggalin lang natin yung ano. Madali lang yung sagot mo eh. Kailangan natin matanggal tong best friend mo. Nga, hindi mo nakikita yung best friend mo. Magdasal ha.
Tingin mo sa tao, hindi mo masasaktan, lumilat ka muna. Walang reaction, di ba? Alam mo, ilagay natin yung papel sa dalili mo. Amin. Yan, nagkakaroon ng reaction, di ba? O, pikit na. Linisin yung katawan mo. Pikit. Manalangin. Dalawang kamay. Linisin lahat. Tanggalin. Dalawang kamay. Lahat yan. Dalawang mo lahat. Yung ulo. Hindi. Manalangin. Huwag ng tawad para bigyan ng lakas ng Panginoon Kristo. Humingi ka na rin. Para magkaroon ka ng magandang trabaho kung ayaw mo mag-taxi driver. Balik ka ulit sa cook. O, nakakamiss magluto eh. Araw-araw ka na nagluluto. Maltawad. Eh, itong labi niya, namumula na. Yan na yun. Makatatay ba yan mga nanay? Nanay po. Mga nanay? Oo nga pala, siya nga pala araw-araw ka kasama niyo. Ako mag-alala, matataas na nanay mo, kunti na lang, binabatak na ni Ego. Pinuputulong ni nanay. Lahat, buong katawan, linisin. Kamay ni Papa Jesus yan. Kaya ilinis mo na yan, pati yung ulo mo, para mabigyan ka ng swerte para sa anak mo, matagdagan ka ulit yung anak mo. Para mo, bigyan ka ng lalaki. Gusto mong lalaki, pagbigyan ka ng walang Panginoon Kristo. Ibigay sa aling lalaki na mapagmahal sa Diyos una, kangalawa sa iyong pamilya. Okay, malay mo, bigyan ka ng anak. Kaya mo mamaya, babasbasan kayo mag-asawa. Huwag lang sana isang dosena ibibigay. Tama lang yung tatlo lang. Ipagpatuloy mo. Oo. Hanggang hindi ko pa sinasabing hintuin kami ni Kristo. Ipagpatuloy na ipagpatuloy. Mundo Gian, mega shoutout. Shoutout po sa inyong lahat. Sa YouTube channel natin, shoutout. Akala ko kanina, magbubukas na yung Facebook page natin kanina. Oh. Nakita ko na walang kandado. Masaya sana ako. Ako sa dalawa nila-live ko. Para ipag kung magkandado ulit yon, ilagay ko rito. Pero magbubukas yun, nararamdaman ko eh. Kanina nagbukas siya eh. Ilagay ko yung password, naghahanap siya ng code. Ayaw naman ako bigyan ng code. Sarado ulit. Tayo natin ang itong katapusan. Yan, kasi hanggang isang buwan. Okay, pass. Wala na. Sige, sumandag ka. Huwag kang ditilak para matanggal itong elemento ka, di ba? So, pinagpawisan agad ng ilang segundo. Segundo lang yan. Dilat. Inom ng tubig. Wala sa lahat ng pawis. Lumabas lahat ng pawis mo. Sabi mo, 3 times. Sabi mo, in Jesus' name. Amen. Ibaba mo yung sakit sa paa. Ganun. Mamaya ka na magpunas ng pawis. Sabi mo, amen. Dilat ang mata. Ngayon, tama na. Punasan mo na. Lumagkit yung katawan mo, no? O, yan yung sakit mo. Pag hindi lumalabas yung malagkit, hindi ka gagaling. Kailangan mo na mapalabas yung malagkit. Yung asawa mo kasi wala naman siyang sakit. O. Wala akong mapiga sa kanya. Ano ba ang damo sa sikmura mo? Ganunin mo. Kasi, i-card, i-general mo siya para mag-general po yung duo. Yung number Number 4. From Tarlac, mega shoutout po sa mga taga Tarlac dyan. Tarlac, mega shoutout po sa inyo. Sally Duot, mega shoutout din po. Pakipollow tayo dito sa Facebook page. Sama sa iyo, Alicia Valdez. Ano sakit niya, Nay? Nay? Dito po. Balakang? Balakang at saka mga ito po. Pag ginagawa ko madilim, masakit. Masakit yung pag nalidi niya ganito. Hindi ako nakakayo ko ng maayos. Hindi nakakayo ko. Nasaan yung boyfriend mo? Wala na po. Hindi raw na ni Papa Jesus. Opo. Ayan o. Bago ka mawala, yung ipapakita yung sa'yo. Kukunin ka rin. Sa tamang panahon. Kasi po, ano po yung ginano niya. Ganyan. Yung mga Nasaan? Nino mo? Nino? Ngayon lang. Ngayon lang. Ilan taon na, Inay?
74 pa rin, kita mo mahaba yung kanang kamay nyo, may nagagalit pa sa inyo, may ningig pa sa inyo. Bakit na nakikita nyo? Siguro marami kayong lupa. Sino kaya pagmamana? Pinay. Pinay. Oh, yung kabit, yung yun nga, hindi nasasaktan. Yung dalaw, yung ingin na niyang, yung bayaw mo to, yung bayaw mo at saka kapatid mo yung babae, di ba? O, hindi nasasaktan ito, nanay mo, patong lang, oh. O, yan lang, oh. Lahat yan, may gumagana, oh. Ano, amen. O, gumagana. O, gumagana. O, gumagana. Lahat yan, nagana lahat yan, oh. O, pikit lang, nay. O, gumagana, oh. Dapat yan, hindi yan nasasaktan yan, nasasaktan yan, oh. Kahit dito lang hawakan, nasasaktan yan. Oh. Kahit ganun-ganunin ko lang yan. Oh. Oh. Mega shoutout sa mga taga-Canada dyan. Si nanay, may nagagalit na elemento, may natutuwa din kinanay. Tingnan nyo si nanay. Tingnan nyo, nasasaktan si nanay. Amen. O, kita mo. Amen. O, dikit-dikit lang, o. Parang nagkukuryente nanay sa kamay ko. O, may sakit yan o may sapi. Hindi yan sapi yan. O. Bumunod ka, Fernando. Umpisahan mo. Okay, sige nanay. Saktan na itong mga karaban ng nanay mo, kawawa na itong nanay mo, matanda na. Oo. Pangalan niyo ko nanay. Amen. Ayan nanay, huwag kayo ng mga banay. Matatapos na yan. Isip. Okay na. Alam ko na may sabi ka nanay. Pero check mo na pala natin yung balakang mo, hindi ka pala nakakayo ko, no? Tayo. Wala na. Wala na si nanay. Para ng ano, robot na. Wala kayong opera? Hawakan yung itong damit ni nanay. Ibukan ng konting panay. Hawakan nyo. Na. Nadulas ba kayo? Naku, may nerves ang nanay mo. Ikaw, di ba, naalala mo? Pinindot-pindot yung puwet mo, hindi ka nasasaktan. Ito, nanay mo to, di ba? Tingnan mo, Tingnan mo, kung nasasaktan siya, may nerves yan. May naipit siyang gut. Nadula siguro yan, nawala sa alay ng pagkabuhat niya, kung ano ba minubuhat niya. Sa pagiga, sa pagupo, dapat hindi ito masakit, tingnan mo hindi ng kupit niya, napapahiyaw siya sa sakit. Walang problem. Puna rito, nanay. Pero bugbugin muna natin yung kalaban mo, nay. Wala kayong bakal sa likuran. Walang hangir. Walang malinis ng plato. Yung mga kinukulam, lagi yun ang naalala ko kasi mga kinukulam sa araw.
May lumabas na ng palinis ng plato. May lumabas na karayo. Pati martilyo extra. Ginawa sa mga pasyente. Naloko. Kaya narito na eh. Ilapag mo mahiwaga mo pa. Dito natin sila kukunin sa ilalim. May sakit ka sa puso? Siguro naman, alam niyo naman paglinis. Saan ba kayo dati nanood? Sa alipin ng Jesus Nazareno? Ngayon, dito na kayo manood sa alipin ng Amang Nazareno. Meron na siyang ama. Yung dati, spiritual na yun. Alipin ni Jesus Nazareno. Ngayon, meron naman alipin ng Amang Nazareno. Okay na. Pero wag muna kayo mag-aamparo doon sa Facebook page natin dati, ha? Kasi yung dati natin Facebook page, tingnan muna natin maigi. Celestias Alejandro. At saka si Maria. Mag-follow po kayo dito sa Facebook page natin, sa YouTube channel ko po. Follow niyo po yung Facebook page natin ng Alipin ng Ama ni Jesus Nazareno. Lalagyan niyo po yung Alipin ng Ama. Yung dati po kasi Facebook page natin, Alipin ni Jesus Nazareno. Wala po yung Ama. Lalagyan niyo lang po ng Ama. Baka makalimutan niyo pa yung tatay niyo sa langit. Alipin ng Ama. Pero wag muna po kayo mag-unfollow sa Facebook page natin ng Alipin ni Jesus Nazareno, ha. Kanina po nagbukas yun eh. Tapos inilak ulit ng Meta. Nangihingi siya sa akin ng code. Sinesend ko yung number. Ayaw niya naman ako bigyan ng code. Sinend ko naman yung Gmail account ko na ginagamit dati. Ayaw naman niya ako bigyan ng code. Bigla ulit ng sarado. Antayin ko ulit magbukas yun. Pabayaan ko muna ng mga 1 linggo. Tapos isend ko ulit yung dating yung password niya. Pagka binigyan ako ng code, masaya ako. Dalawa na Facebook page natin. Kung masira man yun, meron tayo rito sa original Facebook page rin natin. May original din tayong Facebook page. Yun, ito hindi na ito maghahang eh. Wala na makakahack nito dahil bagong Google, bagong Gmail account ko na to eh. Ililipat lang natin yung followers natin doon. Dito sa bago. Inay, bisama na Nay, ha? Huwag ka matakot sa kalaban mo. Kinakabahan ko eh. Kinakabahan na yung kalaban mo. Bakit? Huli na ang kanyang ito na yung huli niyang paghihirap sa'yo. Ano ba gusto mo? Yan, iwan natin siya sa katawan mo. May sakit ka sa puso. High blood. Mataas. Kaya mo ito. Kaya mo 1,000 voltahe. Ay hindi ka manahimik ka sa pangalan ni Kristo. Hindi ka nararap sa gamitin mo ang puso na kasama si Kristo. Hindi naman nanay. Kaya mo na eh, parang ayaw mo yatang gumaling. Kaya mo, huwag ka nang nervous eh. Hindi nervous ka. Tingnan mo na ha. Meron kasing elemento yan ha. Tingnan mo na ha. Hindi pa ako babanggit ng pangalan ni Kristo ha. Wala pa ako sasabihin. Pero may pawit na kasi kalan ko eh. Tingnan mo ha. Pakiramdam mo. Umiinit, di ba? Di ba? Gumagana na. Para ba? Tingnan ulit na yun ha. Ito lang itong elemento. Sabi mo, natutulog ka lang sa 10. Pagkagising mo, may pagdal-pagdal ka na ha. Ito yung anino na yan. May dito eh. Di ba? Kakaiba na yun. Tingnan mo na, babanggitin ko si Kristo na ha. Sa pangalan ng Yesu Kristo, magkaroon ko ng visa. Amen. Ayan, gumagana na yun. Di ba? Lahat yan na, may power na. Kahit saan ko ilagay na, may mga power na lahat yan. Kahit dito ko ilagay na, may power na yan. Okay na. Umpisa na natin yung elemento mo na nagbigay sa'yo ng pantal-pantal. Baka nagandahan yata siya sa kutis ko kasi kakaiba daw yung morenang Pilipina kaysa sa Canada. Okay. Seryoso tayo na. Dinis, pas-pas. Pas-pas na. Yan na. Tanggalin muna natin yung elemento na mamaya na yung tao. Hanapin natin yung kung sino yung nagmamarte sa iyo. Baka may nagtatampo sa iyo. Pas-pas. Sambitin mo si Kristo. Ayan, sambitin.
Josephine Yulo, mega shoutout po. Apo, kailan po yung healing water natin? Yung healing water natin, huwag muna po tayo mag-healing water, kawawa naman. Kayo po mananalo, konti lang kayo eh. Kailangan maganda may rumble. O, dito sa YouTube channel, mag-healing water ako dyan kasi marami na tayong followers dyan. Nasa 17,000 yan. May healing water tayo, antayin nyo. O, paramihin muna natin sila. Hinihikayat ko pa sila pumunta rito eh. Masaya sana ako kung bumukas yung Facebook page natin kanina eh. Engot-engot yung meta eh. Binuksan yung Facebook page ko tapos hindi naman niya binibigay yung password code ko. Oh, naghanap siya ng code, ibinigay ko yung password ko tapos hindi niya ako binibigyan ng code. Sinarado niya ulit. Pag nagbukas ulit yung pababayaan ko man ng 1 linggo. Pag nabuksan ko, papalitan ko ng password yun. Hindi na. Paspas na. Sambitin si Kristo nanay. DY. Mega shoutout sa'yo. Good morning, Apo Andy. Good morning din sa'yo. Alam mo nga ako sa pito ng alipin ng Amang Jesus na ano naman ako? DIY. Oh. Paano page mo ako sa Facebook page natin ng alipin ng Amang Jesus Nazareno. Ito yun, sa kabila, oh. Naka-live din kasi ako rito. Huwag muna kayo pumunta, huwag kayo bibisit doon sa alipin ng Jesus Nazareno kasi wala pa tayo doon, di pa gumagana. Pa-shoutout po. 95. Mega shoutout sa'yo. Cecilia. Mega shoutout. Ano na malabas sa katawan nyo, Nay? Mainit malagkit. Sige, paspas nyo na lahat yung masakit nyo, Nay. Ayun yung sinasabi mo, may pagkagising mo, may pantal-pantal ka. Wala pa tayo sa tao, yung masakit sa tao. Yung elemento, madali lang. Hindi ko alam anong pag nagagalit sa nanay. Baka hindi mo hindi kendo ng pera na. Binigyan mo ng $100. Para mabigyan mo ng 5,000, kulang lang yata sa 5,000. Siguro, pinapatawal na dito. Mamaya mo na sabihin nila, tapusin mo na natin itong elemento. Ano parulan ng kamay niya? Kamay niya. Ano parulan ng kamay mo, sir? Bawas ka ng kasi nasa, kailangan mong magpawis ng konti. Medyo mabigat yung katawan mo sa, asipid ka, no? Masakit yung tuhod mo? Ay, konti yan. Paigay mo muna doon dyan. Mamaya, higa ka doon ulit. Kasi nakapantalong ka. Wala ka ba short? Subukan na. Ganun mo yung pantalon mo. Dislocate ng konti yan. Katatadyak yan sa motor. Ganyan talaga yan. Dati nagtatricycle ako. Pag umuulan, mahinitan, sumasandi yung tuhod niya. Bata-bata pa ako dati. Natatadyak niya naman. Mamaya, umiga ka ulit. I-adjust lang ng konti yan. May konting pa yan. May konti pang ipit na ugat yan. May dislocate pa yan. Tapusin ko lang itong biyanan mo. Antayin nyo lang po. $44 minutes na tayo. Sino yung susunod dito? Number 5. Kayo yung susunod. Sino pa kayo magpapagamot? Pito kayo lahat? Isang batalyon kayo lahat? Para naman kayo walang mga sakit. Ito lang yata ang pinakamaraming sakit. Nanay nyo. Kunti na lang, Nay. O yan, hawakan ko na siya, Nay. Tatapusin na natin yung boyfriend mo, Nay. Sumandal ka muna. Pinakamasakit yung tao. Hindi pa tayo tapos, Nay. Saan lumabas? Hanggang saan yung malapit, Nay, pala?
bumaba sa katawan mo. Yung kalahati kasi niya na yung tao eh. Kaya mo lang, Nay. Sasaktan lang natin yung boyfriend mong may kasta siya na yun. Ngayon ito nakakita ng normal na puti. Kasi yung pambata ko, puti, puti maputla. Bilang kamatanay, sabi mo ulit yung Jesus name. Umanda ka na na, tagal final mo na yung sakit na ikaw. Upisa mo na. Minom ka man ng tubig. Uminom ka ng tubig. Okay. Sige na, ilagyan mo pa kung kaya mo pa. Ngayon ay, bago natin to ipikit yung mga mata mo, galaw mo muna yung balakang mo kung masakit. Sige, huwag nyo na eh. Lunukin nyo na yung tubig. Para kayong baby niyan eh. Lunok. Sige. Galaw nyo yung balakang nyo kung anong pinag-iba. Anong pinag-iba? Hindi. Anong pinag-iba? Gumanga no? Hindi pa tayo siya na eh. Anong pinag-iba? Gumanga o bumigat pa? O sige, umpisa na natin sa tao na ha. Ito na yung final night. Pigit. Okay, paspas na. Amin. Yan. Yan na. Yan yung pinakamasakit mo, Nay. Kaya seryoso yun mo yan, Nay. Followers mo na po ako, Apo. Followers ko na ba kayo? Maraming salamat. Good morning po, Apo. Good morning din sa'yo. Berdida de la Cruz. Pakipalo niyo po tayo sa Facebook page natin ng Alipin ng Amang Nazareno. Mendez, Elizabeth, mega shout out. Nandito po tayo sa kabila, naka-live din po. Seryoso yung yanay. Lahat na yung balakang. Nalaman ko na. Yung isa, may edad na. Yung isa, kakamtaman lang. Yung isang lalaki, medyo may nagagalit sa inay. Ang edad niya, hindi bababa ng 30. At hindi rin po aakyat na siya hanggang 42 lang. Ipaspas na eh. Hindi ito bababa ng 30, sabihin natin 30 hanggang 42, yung lalaki. Pero itong babae, mag-edad, ito talaga nagagalit sa'yo. Yan, tingnan mo na ya. Paspas na, tingnan mo ha. Babae. Tingnan mo, babae. Dalawang babae na na ha. Tingnan mo na, pangatlo, babae. O, di ba nawawala babae? Nawawala na. Tingnan mo yung isang lalaki, sinabi ko, lalaki. Tingnan mo, dadagdagan ko ulit na lalaki. O, nawawala na, lalaki. Hindi na siya nasasaktan. Naintindihan mo na, Nay? Tatlong nagagalit sa'yo, Nay. Kasi pag inuga ko ulit yan, sinabi ko ulit yung lalaki, sumubra doon sa bilang, hindi siya gagalaw. Okay na, Nay? Ipaspas na, ipagpatuloy mo na. Inis pa, Nay. Walang hinto-hinto. Parang pinagbibigyan mo yung kalaban mo eh. Parang sinabi mo, kaya mo ito muna dyan, magpahinga mo, magpalakas ka ulit. Kaya mo siya mapagod sa atin. Pag sinabi kong 4 na lalaki yan, at isa lang ang lumalabas, isa lang talagang gumagana. Talagang isa lang. Kahit isigaw ko pa yung lalaki, ay hindi ang gagana. Basta isang salita lang, yun lang ang lumabas sa spiritual, isang lalaki, isa lang talaga. Pag sinabing dalawang Maria talaga lalabas yan. Pag dinagdagan mo pang isang Maria, pero hindi na lalabas yun, hindi na siya masasaktan kahit anong tinitig mo sa daliri niya. Kasi hindi pwede magsinungaling sa spiritual. Kung anong lumalabas sa spiritual ng sa akin sa kinetic ng power ng tuta ko, yun lang ang sasabihin ko, dahil yun lang ang nilabas ni Cristo. Sense na kapangyarihan ng papadisisyon. Paspas na eh. Linis na linis. Kahagis mo na yung hagis yan para bumalik sa kanila. Libre yan ay, walang bayad. Itapon at magpatawad ka na, patawarin na sila. Bukalas na puso na para bumalik yung sakit sa kanila na Sa kanila naman taga mapupunta yan kahit anong gawin natin. Manalangin na manalangin. Morning po sa inyo, Mendez, Elizabeth. Maraming salamat po sa pag-follow ng Facebook page natin. Good morning. Good morning din sa YouTube channel natin. 49 minutes na tayo. 16 po. Paki-like naman po at paki-share na lang. Yung YouTube channel natin, paki-like at paki-share din.
Tapos yung Facebook page natin, paki-share nyo na lang po. Follow. Nakapollow na pala yan. Inayos ko na pala yung kagabi. Nakapollow na. Hindi na pala like yan. Pwede rin kayo mag-like tas follow. Inay. Kaya mo to, Nay. Malapit na sila Nay. Malipol. Sabi mo yung Jesus name lang, Nay. Yung balakang, Nay. Balakang. Hita, tuhod. Ulo. Gloria, Bianon. Mega shoutout po. San lugar, akala ko sugat eh. Lugar pala. Akala ko saan yung sugat ninyo, Apo. Ikaw talaga, oh. Mindes. Akala ko yung hinahanap ko yung sugat ko eh. Magaling na eh. Kinagat ako ng ahas. Saan pa rin lugar ninyo, Apo? Magaling yung sugat ko. Kinagat ako ng ahas. Lugar namin, Barangay Ascomo, Guagua, Pampanga. I-search nyo po yung, ilagay nyo po yung 343 Porok 5. Hindi pa kasi ito nakano eh. Bago lang siya eh. BR. Barangay Ascomo. Guagua. Pampanga. Yan, 343 po, Barangay Escomo, Guagua, Pampanga. Search nyo po yung Google Map. West Up. Pwede nyo po yung Jesus Nazareno, Gamutan. Pwede nyo po i-search doon sa Google Map o sa West Up yung Tatak, Apo, Andel. Malapit lang kami sa simbahan ng Nuestra Señora del Carmen Parish Church. I-search nyo lang po yung Google Map ng Jesus Nazareno Gamutan. Pwede nyo rin po i-search sa Google Map o West yung Tatak, Apo, Andel. Diretso po kayo dito sa bahay namin yun. Wala na po yung paligoy-ligoy. Ituturo po kayo ng Google Map. Huwag kayong makalala, naka-update po yung Google Map natin. Hindi kayo niyan iniligaw. Di ba, Nay? Nawala na, oh. Tingnan mo, Nay. Huwag kang didilat, Nay. Pakiramdam mo. Amen. Di ba, nawala na? Sa pangalan ni Kristo. Amen. Di ba, nawawala na? Di ba? Isipin mo yun, Nay. Hindi ka nasasaktan. Tingnan mo ulit, Nay. Babae. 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 Parako. Lalaki. Hindi na siya nasasaktan. Di ba? Kasi nalilinis na yung spiritual mo. Pasensya. Ay, sakit. Okay. Para magtanda sila na at hindi ka na balik-balikan, ito ang parusa para sa spiritual. Lumabag sila sa spiritual ni Kristo, ibigay ang nararapat. Amen. Tingala lang, Nay, sa pangalan ni Kristo. Amen. Yan. Huwag ka na mag-alala, Nay, hindi ko na mapinata ito. Ano ko lang ito, Nay? Ibinigay lang natin yung sakit ng 3 beses sa lungto. Sakit. Bilang na mata, Nay. Ano parang daw, Nay? Inapo. Inom. Diba, sabi ko sa'yo, kung saan nawawala sakit, Nay, pag natatanggal. Kailangan dyan, pag naglinis ka kasi ng katawan mo, yung bukal sa puso mo. Kung nasasabihin ko, Papa Jesus, nung gusto mong gumaling, hindi naman talaga pinunta mo sa kanya eh. Ama, patawarin niyo po ako sa aking mga nagawang kasalanan, sa isip, sa salita, sa gawa. Kung sino man po talaga nagkakalat o naingit sa akin o nagdarasal, pinapatawad ko na po sila. Kayo na po ang bahala sa kanila. Kayo naman po ang Diyos namin at nakakalam ng lahat ng bagay dito sa lupa o sa buong sanlibutan. Bigyan mo ako ng pagkakataon na malapit sa iyo. At paano po bang makalapit sa iyo? Ako'y nahihirapan sa aking karamdaman sa iyo. Pero kung ito'y kalooban mo, magtitiis ako at alam ko naman kung hindi mo ako pinababayaan. Kung nasasabihin kay Papa Jesus, patawarin mo ako, ay, Ama, wala po akong kasalanan, bakit po ako nagkakaganito? Ama, wala po akong kasalanan, bakit po naghihirap ang balita ko? Ama, wala po akong kasalanan. Tao lang tayo. Bigla tao nagdarasal, nanulumbat ka. Nakalagay yan sa Pariseyo at saka sa isang manunungbo. Sino ba pinakinggan ni Kristo? Yung naniningil ng tubos na sobra-sobra.
Isa doon sa taong pari na nagbibigay at hindi daw siya nakikiapid. Hindi siya pinakikinggan ng Kristo. Pero kapag siya sa Diyos, nagbibigay siya, di ba? Pero mas maganda pinakikinggan niya yung mga kami ng kasalanan at hindi makatitig ni Kristo. O, bakit? Dalawang balakanay. Anong pinagkaiba? Hindi, iugal niya kung masakit pa. Kasi ayusin pa yan ay. Anong pinagkaiba? Yung muko ka pala na para malaman natin. Tayo ka muna. Naalala mo pala, ay ito pala. Nakalimutan mo pala kung gawin sa nanay mo. Igaling mo ito ng kamay mo, nay. Tingnan mo, nay. Pilat na mata. O, di ba, hindi na siya nasasaktan? Amen. O, di ba, wala na. O, peng, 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 peng. O, wala na. O, wala na siyang nasasaktan kahit anong tingin ko. O, kahit pinipitig yung daliri niya. O, wala na sakit. Ano paramdam, nay? Ha? Kumain. Sige, lakad ko muna. Pag-marites ka muna, tapos bumalik ka rito. Hindi, serious ako, lakad ka lang. Tapos para bumaba yung tubig na yun. Naalala mo pala ito, nay. Meron pa pala na isa. Harapan niya sa anak mo. Huwag mo na akong tingnan. Kukuha ko ng kutsilyo eh. Huwag kang titingin. O, di ba wala na? Tingnan mo na, tatlong daliri na gagamitin ko ha. O, di ba nawala na sakit? Wala ka na, nay. Hindi ka tulad kanina. Lakad, nay, para maalam niyo kayo, para gumamit tubig, nay. Nay, lakad. Para kayong robot eh. Lakad, walang kailangan. Para maayos na. Bato na, nay, robot ka na o nagpapakit. O, di ba, nawala na sakit niya? Ay, mo matanda na siya. Ayaw pa nagagalit sa kanya. Uulan to sa ano. Anak, pamasko. Ano na, ibit lumiyak? Wala ba kayo salamin? Ayusin pa yan, nay. Marami pang ayusin sa katawan mo. Number 1 muna, nay. Tinanggal ni Papa Jesus yung spiritual mo para lumakas. Sige, buka na dyan. Sa kanya alam ang bububugin. Tapos na tayo kita painakin. Ayusin pa yan, nay. Mamaya. Upo ka lang muna dyan. Pahingay mo muna. O, salamat kay Papa Jesus. Mega shoutout po. O, maraming salamat po dyan sa mga nag-like sa YouTube channel natin. Ray Rada, mega shoutout. Amen. Bago natin ipagpatuloy, umupo ka na rin pa. Ano naman yung tubig mo? Umiga ka na doon, sir, para maayos na yung food mo, sir. Akin naman yung tubig mo, ate. Dito ka. Wala ka, mens? Sige po ka dyan. Pakihubad yung medyas sa kanang kamay. Ay, kanang kamay. Kamang paa pala. Umiga ka ulit doon. Anong pangalan mo? Maricel? Amen. Middle name? Oo, yung pagkadalaga. Baksunod yung boyfriend mo. Ano ba nga, boyfriend ng, ay, boyfriend? Anong apelido? May asawa na ba? Anong kasal kayo? Anong apelido niya? Mami ako natatanong yung sakit mo. Tatapusin ko na yung bayo mo. Okay, umiga ka doon, sir. Chard, bitawan mo na si nanay. Tapusin muna natin yung manugang ni nanay. Oh. Kailangan natin tumayos eh. Okay, umiga ka, diretso. Ilapat mo yung buong katawan mo. Pati, mukha ka ng bicycle. Ay, sabi ito, kasi may. Ano ba mas na dito? Ito daw. Tingnan mo. Get card. Sige kasi ito eh. Lumagal mo. Get card. Palit mo na kayo. Palit. Sana yung siri. Pati sa ano eh. Mabibigat na bakal. Kaya nga mga sir, huwag mo masyadong isa. Sige. So, tumunod ka. Tumunod din. Sumama. Dito ka. Isa pa. Tanda-tanda. Sige guys, di ba mo? Ano pinag-iba?
Tumanga siya. Last na lang. Kunti-kunti na lang. Ganyan naman. Para hindi masyadong sumasama yung wika. Sige. Okay. Tumama na. Okay na. Wala na. Wala ka doon ulit. Sakto. O, try mo, sir. Kung ano pinagkaiba, sir. Ikaw na ano sa ano namin. Ilakad mo doon, sir. Sulam na. Kasi ano pala? Ano pala? Ano pinagkaiba? Kumang na. Wala na yung sumasabit. Mamaya, sasabihan ka ng asawa. Tama dagdagan yung anak niyo. Ay. Hindi mo na ate. Sakit mo, te. Sigura? Ay, dyan. Mataas yung grado ng sarili mo. Mata? Hindi siya rin. Yung salamin niya, nanghihigop ng sakit. Patingin nga. Oo nga, no. Nanghihigop pala ito ng sakit. Maganda itong salamin. Minsan, pero binigay sa akin ni Doktor, ano eh, radiation. Ano tawag dyan ba sa amin? Long spec. Ay, iron spec. Oh, iron. Si iron magaling. Yun ang spec mo. Patingin ka na sa albularyo. Ano sabi sa'yo? Tingnan mo muna, anong pinakamahaba? Kalawete. Elemento yan. Tingnan natin sa tao. Kalawete pa rin. Dalawa. Dalawang elemento yan. Sige. Ano sabi ng albularyo mo? Pero uminom ka na tubig, no? Pero nag-detect ka ng ano, ng sabi nito, ng gamot galing sa medisina. For health, pero galing sa medisina. Pero galing to sa hiling-galing. O galing to sa butika, sa ano, network. Pinili mo talaga. Nadagdagan ka na ng baby. Lalaki na kapatid mo ulit. Para meron ka na kalaro. Sino si ate? Siya. Ayan. Nakain mo na ng tubig, no? Shoutout po dyan kay Carolina Lakap. Mega shoutout. No. Nanay, ano na pakiramdam? Wala na sa'yo nagagalit. Kita mo, isipin mo na, naglinis-linis ka na ng gano'n para ka lang naglalaro-laro, no? Tapos biglang nawawala yung sakit. Pikit. Pikit. Sabi sa'yo, hindi po tao, di ba, dalawang elemento? Pakitanggalin sa lamin. Para malinis yung katawan mo. Dito na lang. Para makasira pa yan. Amalia. Kanina po, nagbukas po yung Facebook page natin ng Alipin ni Jesus Nazareno. Ngayon, itinry ko na wala kasing kandado doon, yung kandado. Itinry ko, bumukas yung Facebook page natin, kaso naging hanap siya ng code. Ayaw naman ako bigyan ng code ng Meta. Tapos nag-try ulit ako, ginamit ko yung Gmail account ko na luma, kasi dati doon din yung nakalagay. Nangyari, nangingi rin siya ng code, ayaw rin ako bigyan. Mamaya nagsarado. Tapos sinabi niya, inaayos pa daw niya at nilalagay niya sa tamang code. Di sana kung bumukas yung Facebook page natin luma,
Di masaya ako. Pero hindi ko na to tatanggalin yung Facebook page natin na bago yung Alipin ng Amang Nazareno. Kung ano mang mangyaring mag-hack ulit yon dito sa Facebook page natin na ginawa ni Hill Cruz, yung pamangkin ni Apusinda, si Toy Toy Cruz, sa Palayaw yun, pero ang pangalan niya Hill Cruz. Shout out sa kanya. Shout out din dun sa kaibigan niya na si Miguel. Ginawa niya yung bago kong Gmail account at saka yung Facebook account ko at saka yung bago kong personal account na Tatak Albularyo. Para hindi daw ma-hack, kung masakali man daw, yung personal number ko na bago, kasi pinaano ko na yung kay Monique, pina-register ko na. Okay na, naka-register na yung blog ko. Yun na lang ang kinuha niya. Para daw yung cellphone number, kahit mawala yon dahil sa blog ko naman binili, may record yon may lalagay ko agad. Kaya pag gumana ulit yung Facebook page natin na luma at nawala yung kandado ron, dalawa na yan nagla-live ako. Para dadaling ko yung iba doon, yung 121, lagay ko doon sa bago natin ginawa ni Hill. Ni Hill Cruz pala. Basta tawag ko kasi sa kanya, Toy Toy. Pamangkin ni Apusinda yon. Yung tatay yon, si... Nakalimutan ko tuloy pangalan ng bayo ko. Si Kuya Rico, anak niya yon, balik magkapatid siya Apusinda. Yan. Nagpagawa ko sa kanya. Salamat. Dito, hindi na to ma-hack. Kala ko kanina, doon tayo makakapag-live eh. Tuwan-tuwa pa naman sana ako eh. Ingot ng meta nito, binuksan niya nga. Hiningi niya yung password, nilagay ko, tapos nanghingi ng code, di niya ako binibigyan doon sa number ko. Hindi to tao tayo ha? Elemento na sabi naman gagamot sa'yo? Kinulam ka? Hindi ka kinukulam to. Pinapaliwanag ko sa'yo kinukulam ha. Naalala mo yung nanay mo? Di ba nanay mo yan? Tingnan mo ito. Baba mo ulit ba mo? Pumikit ka, huwag ka sumandal. Kumuro ka, huwag ka sumandal. Straight body. Amen. Tingnan mo. Hindi ka nasasaktan, di ba? Tingnan mo. Amen. Wala reaction sa'yo, di ba? Wala Kahit anong gawin ko sa'yo, hindi ka nasasaktan, di ba? Tsaka, dumilag ka. Hindi yung katulad, tingnan mo, na-skin yung balat mo, makinis. Ibig sabihin, hindi ka kinukulam. Hindi katulad ng nanay mo, dinadasalan. Yun ang mga kinukulam. Naintindihan mo na. Tanggalin mo na sa utak niyang kulam. Wala kang pera. Yung may pera yun. Senior yun sa ibang bansa, kaya may pera. Kita mo ito, hindi ka nasasaktan. Di ba naalala mo nanay mo kanina? Yung nakasalang dito? Di ba ito mo ka ng video niya kanina? Di ba ginaganong-ganong ko lang, nasasaktan siya? Okay na. Hindi ka kinukulam. Masaya ka na dahil hindi ka na kinukulam. Yung pangarapin makulam. Baka magiging ka pa. Nalaman mo na kinukulam kanina. Di ba ilang beses ko ginaganon nanay mo, nasasaktan. Kahit anong hipan ko rito. Ibig sabihin, wala kayong kumukulam sa'yo. Ang kailangan mo, i-alignment, pero meron kang spiritual. Hindi nakikita ng mga mata. Okay na? Yun ang kailangan mo makalas. Seryosoy mo paglinis niyan ha. Simula ulo, buong mata mo, hanggang dyan, tapon, in Jesus name. Ulit-ulit lang yan lahat. Ako darito, pag ganyan-ganyan, tapon, in Jesus name. Lahat ng sino kami ng Kristo. Bulat man ako sa tumutulong na yun. Shout out sa'yo, Ani. Maricel Balteros. Mega shout out. Good morning dito rin kay Ate Carolina Lakap. Shout out dyan kay Maylin Cruz pala Moreno. Nandiyan pala yung kapatid ni Hill, ni Toy Toy. Nanonood pala si Gemaline Cruz Moreno. Yung kapatid niya pala gumawa sa akin ng Facebook page. At saka ng account kong bago ngayon sa Gmail. Para daw hindi na ma-hack. Hinihintay ko lang ito magbukas yung Facebook page natin. Papapalitan ko yan kay Toy Toy ng mga account lahat. Alam mo kanina magbubukas na eh. Tingnan mo sa tao. Amin. Diba? Walang reaksyon, diba? Hindi ka nasasaktan. Kahit anong diin ko sa dalili mo. Amin. Diba wala? Okay na. Magkaroon ko ng visa sa pangalan ng Yesu Cristo. Amen.
Ayan, di ba gumana? O, pero inilipat ulit natin. Magkaroon to ng visa sa pangalan ni Kristo. Amen. O, di ba? Isipin mo, ayaw niya gumagana kahit ginitin ko. Pero subukan mo ulit kung ibiin ko. Ibiin ako to. Magkaroon to ng visa sa pangalan ni Kristo. O, di ba? Nagre-reaction? O, alam mo na. Hindi ka kinukulang. Wala kang pera. O, nanay mo, maraming pera. Kaya, ginis na. Paspas, tikit naman ka. Ubus din lahat. Kung kinukulang ka, konting hawak ko lang sa mga kamay nyo, nasasaktan kayo. Paano yung kamay ko? Parang makakoy na hindi nyo maintindihan. Parang matanda na sa imbon nyo kapag miss nyo, kinukulang nyo. May boyfriend ka. Kung nga lang, hindi mo nakikita. Oo, maliit lang. Na 20 lang ito eh. 20 lang na nakisayte eh. Dalawa lang ito. Di ba? Dalawa lumalabas na sa spiritual mo? Okay, sambitin si Kristo para manuso na yan. Dagdagan ang kuryente ko. Yan na, pas-pas. Huwag ka magmumura. Masama yan. Baga kang ng-power yung ano mo. Sambitin si Kristo. Pag nagmura ka, sasabihin ng kalaban mo, wow! Lumalakas ako, magmura ka. Huwag mo tawagin si Kristo. Sabi mo, in Jesus' name. Amen. Sige, pas-pas. Ang kalakasan niya, ang galit ng puso mo. Ang kalakasan niya, ang pag hindi mo tumawag ka kay Kristo. Hindi ka gagaling. Dahil yung lakas niya, kailangan mong talunin siya. Sa pananampalataya, hindi ka ng tawad. No, napansin niyo na kung paano po kinukulang yung mga tao. Pag kinukulang mga tao, kunting hawak ko lang yan, nasasaktan talaga yan. Yung kamay ko, ano to eh, kamay, binigyan ko ng power ni Papa Jesus. Ang kapangyarihan ko, nasa mga kamay ko. Kaya hindi ako nagsusot ng anting-anting. Itong kamay nito, nadidetect ko na agad kung mayroong nananakit sa inyo. Pero itong kamay nito, mawawalan ko ng bisa pag pinanghawak ko to sa ibang babae. O yung babae may pagnanasa. Mawawalan to ng power. Kaya itong kamay ko, pinag-iingat-ingatan ko to. Kaya kalimiti lang minsan ang pinangaabot ko. Pas-pas. Sabi mo, sabitin si Kristo. Marami pa yan. Para manusan yung dalawang elemento. Tinagilid mo na siya. Lumagatok. Hinatak mo lang niya. Hinatak mo lang niya. Mamaya na yun. Maganda na tayo mo yan. Yan ang sakit mo na yun. Kailan ka pa rito na sa Pilipinas? Ilang buwan ka pa rito? Kailangan mo pa magpalamit tayo ng isang buwan. Kung tatagal ka pa rito isang buwan. Bumalik ka, ikaw na lang. Hindi, kailangan tagalan yung nanay mo. Kasi matagal na natin yung mga buti niya. Matagal na, di ba, pag tinanggal yung, parang ano lang yan, parang bagong pustiso. Sanay ka sa luma, magsuot ka ng tago, nagpapasta. Balik yung bago yun. Siyempre, masakit pa. Ayusin ka siya. Parang ganun lang. 1 month, kailangan maayos ulit yung nanay mo. Sapat na yan isang buwan. Tama na yan. May mapipres sa dati niyang forma. Simple lang ito. Para kang bumili ng bagong pinila. Sanay ka sa luma, bumili ka ng bago. Sukat ka ng sukat, medyo mas big. Para sapatos lang yan. Kaya nalalayin pa siya. Pero nasa kanya rin ng pa siya, wala lang sa akin. Ang importante, tinanggal ko muna yung nanay. Para tumaba na yung nanay mo. Lakad nanay. Nailo kayo hindi. Lakad kayo. Try nyo. Huwag kayo matakot kasi lakad kayo na lakad. Ito, nagpapacharming lang itong nanay nito. Papaluin kompet nito. Lakad nanay. Lakad mo. Tingnan yung katawan mo, set body na. Kaya sabi ko sa iyo, nasa sa iyong desisyon. Pwede kang bumalik sa buwan. Kaso, malayo yung sa inyo, kaya binigyan ka ng isang buwan. Sa March ka na. Anong araw po yun? Basta isang buwan, tumapat na ng Martes hanggang Friday. Kahit na anong araw po. Basta tumigil ka tumatis. Pero lagi ka manood kasi baka tumapat na
At wala ng Valentine's Day. Ano yun, Martis yun. Hindi pwede naman magdamo. Siyempre, video mo na yung mga girlfriend mo. Wednesday na tayo magagamot. 15, 16, 17. March 8. March 8, pwede na yan. Basta yung araw ng mga nasa ano. Pag nakapalo ka dito sa Facebook page natin, lagi naman ako magdala. Wala na sakit. Ano? Hindi lang iniisip mo. Huwag mo nang iniisip yung dati-rapi. Ngayon mo nang isipin. Dati nga kasi may nananakit dyan, wala ka na eh. Ano magagawa natin? Nilagyan na ni Papa Jesus. Ano, lakad? Ano pinagay mo? Yakbang mo yung mga paan nila eh. Huwag kayo matakot. Marami ka kasi pera, kaya may nagagalit sa'yo. Hindi mo kasi binibigyan ng pagka 5,000. Bigyan mo kaya? Kaya doon ang magagalit sa'yo. Tingnan mo, nagmarites na si nanay. Ano ang pinagay ba, Nay? Pahinga ka muna dyan. Mamaya, check natin. Pahinga muna kayo. Ganyan talaga yan, Nay. Pag hindi ayos si Pera, titignan mo yun. Huwag mo na inisip yung dati-rati. Nakaka-stress na yung nagawa mo eh. Wala na yung babalik. Hindi pa. Isa na lang huli natin. Nahuli na natin isa. Nakakadena na sila ng mga pool. Dagdagan ng kuryente magnetic. Lagyan ng amoy sa ulo. Lahat, linisin. Huwag mo isorkat yung mga kamay ni Kristo. Linisin mo yan. Pati yung tiyan yung sinasabi mong lagi masakit. Pati si Kuray, tapon. Sabi dito. May problema itong nanay niyo. Ilan ba kayo magkakapatid? May problema yun. May problema kayo. Kinikim-kim mo lang. Ito may problema nanay niyo. Hindi ganun siya dito nakatago sa puso niya. Siyempre kung buhay pa nanay tatay niya, sasabihin niya. Eh, wala siyang makakwento, wala nang buhay pa niya. Pero kung wala nakipapag-Jesus sa kanya, yung problema mo. Pakikinggan ka niya kahit araw mo sabihin sa kanya. Nakikita mo siya, hindi mo lang alam. Nayayakap ka nga niya minsan, hindi mo lang nararamdaman. Huwag mo na isipin yun. May dahilan si Kristo kung bakit hiniram niya yung boyfriend mo. Pero kung mag-alala, mga panahon mo, hihiramin ka na yung Papa Diyos, magkikita na kayo. Sa panahon mo. Pag mo siya, pag lalo ka nag-alala sa kanya, lalo siya nahihirapan. Siyempre, mahal na mahal ka niya. Ayaw ka niya nalulungkot. Pag nalulungkot ka, yung puso, mas lalo nalulungkot. Huwag na tayo iyak na yun, maiyak tayo. Wala kasi wala. Oh. Pag nakikita ka ng boyfriend mo, yung asawa mo, lalo siya nasasaktan. Nalulungkot siya dahil hindi ka nagiging masaya. Kailangan mong pakawalan yan para maging maligaya siya. Pag nakikita niya sabi ni Ella, araw-araw kung makikita para po yung TV. Libre po yun. Kahit sino po pwede yung tumingin ng basta pamilya mo. Sa may hiwagang kristal daw. Hindi pa pa Jesus. Para daw yung TV. Eh nakikita ka niya. Pag napapanood ka niya rito sa lupa, parang kaharap ka lang niya, ganyan. Pero nasa kristal. Parang TV kristal. Parang harap na harap. Naiyak din daw siya pag tumataas ang puso niya para sa karya ng Diyos. Puso niya sa'yo. Kasi meron na kalahati sa ibang puso. Pero kung siya pa rin ang buong mong mahal, eh, lagi siya malungkot. Sasaklawin ka na na. Okay na, nanay. Pag masaya ka na. Malungkot ka, mas malungkot. Ilang years? 1 year lang? Alin kayo sa ng kanan?
Ay, kaliwa pala, sorry. Mamaya na tayo, mamaya na. Tayo mo na kayo tayo. Mamaya, ikaw naman ang bububugin namin tayo. Dudutong namin yung mga pabo para dumiretso. Mega shoutout, Maricel. Mega shoutout, Jason Bautista. Good morning po. From Karate Kids, San Fernando, Pampanga. Ka muna. Huwag ka muna tatayo dyan, di ka pa tapos. Tingnan ko muna itong nanay mo. Inay, tuloy pa kayo, Nay. Inay. Ayos na ipon din. Isarya kayo, Nay. Italaw kayo, wala. Wala. Pinapasaya lang kita. Kung masyadong malungkot, ikakanda ka na yun. Malulungkot ang boyfriend. Magpa-Valentine's pa naman yun. Ela! Sabi mo nga dito sa girlfriend nito, ay sa boyfriend niya. Sabi, ganun malungkot. Sabi mo, huwag na siya malungkot. Kapanay. Walang una, Nay. Check natin yung ano. Si Sarya kayo na hindi. Lahat. Kaya para tumulang ng mga wala ka naman. Ito, Nay. Ito yung kanina binibisin ko, Nay. Masakit? Ito, Nay. Para sakit na yun, oh. Kahit gamitan ko ng sigo, Nay. Wala. Pero ito, meron konti, oh. Yun, oh. Pero, aray. Meron pa konti. Pinatitira pa. Kaya sabi ko nga sa iyo, ibalik mo siya ng 1 month. Kasi hindi pa kikita mo rin ito na ha. Kaya mahiyanan, matanda na kayo na. Yeah, okay. Inay. Huwag mo rin magsalita na. Ingat, ingat. Wow! Bato-bato na ito. Sobrang tigas. Medyo
matigas na kung kaya mo malaw. Alam ka natin kung saan mo na eh. Yan na eh. Ayan. Kahit saan ay. Maipit yung kamay nila, maipit. Pali! Ay, yeah. Mabuksan muna natin sa ito. Okay, pumasok. Inga muna, Nay. Tayo ko siya, matagilid. Okay, tatayo na yung padiretso, Nay. Matanda na kayo, Nay. Oo. Okay, tatayo puro sa tagilid. Walang problema. Left. Oo. Okay, tatayo yung katulad namin. Mga bata pa kami. Kahit 105 na ako. Okay. Iganon mo ulit yung mata nyo, Nay. Swim nyo ulit. Iganon mo. Tingnan ulit yung lagatok ng butong mo kung gumagawa. Okay, Nay. Lakad. Huwag kayo magmamaritis doon, Nay. Lakad lang. Tingnan mo, Nay, kung anong pinagkaiba, Nay. Ege, Nay. Anong pinagkaiba, Nay? Anong pinagkaiba? Ibalik mo yung nanay mo 1 month. Binuksan ko lang siya. Hindi ko masyadong sinara kasi napuwersa yung buto niya. Kaya nagkaroon ng laman. Ilakad mo lang siya ng ilakad. Oh, 1 month, ha? Sige, lagyan na siya. Matagal na, Nay. Totoo naman sinabi ng medisina mo, Nay. Matagal na. Hindi ko rin masasabi, Nay. Basta tayo ako na. Medisina sila, Nay. Inaano sila kayo mo na. Ano lumabas? Ano lumabas? Inaakala ko pa kasi, Nay. Tingnan ulit mo natin yung kamay mo. Pumahaba na ulit. Di ba pumantay? Walang labis, walang kulang. Tingnan natin sa pangalawa ulit. Di ba pumantay ulit? Wala na sa sapi. Hawakan mo ulit yan dyan mo. Ano pinag-iba? Di ba lumambot? Boyfriend ng anak mo, Nay. Dalawa. Vaccine siya sa asawa niya. Yun nga lang, hindi niya nakikita. Kung hindi yung boyfriend mo, hindi ka kinukulam. Di ba, 2 beses lumabas kaliwete mo, mahaba? Kung kumahan ng tao. Minsan nanay mo kasi tao, tapos lumalabas sa kaliwete rin. Nawala isa din siya, no? Pati pala ko lang si Papa Jesus. Parang naiya ka kanina, minumura mo pa. Ay! Nato na sinasakta yung katawan. Okay na, ganyan lang. Nawala yung sakit niya. Palakpakan mo si Papa Jesus, sabi mo, salamat! Salamat! Okay.
Nawala yung sakit niya sa balakang. Hindi na, pinsin ko yun. Nawala ba talaga? Nawala yung sakit niya sa balakang. Nawala, di ba? Thank God. Thank you, thank you, thank you. Next. Ito naman, yung mga Por Maria to eh. Ano mo din, pangalan mo din, para madigdating yung dasal ito. Ito. Pangalan mo din. Ate! Ay, Maricel. Maris, amin. Medeling. Aklido. Amin. Painumin mo na dyan. Nanay, yung damit mo pagdating sa bahay, lahat yan, underwear, pati bra mo, busan ng tubig ha. Lahat yan. Busan. Ikaw, ganun din. Kasi ikaw may sapi ka na, yung meron kang elemento. May elemento ka, may nagagalit sa'yo, dalawang Maria, isang lalaki. Itong anak mo, hindi kinukulam, mali akala. Pero salamat pa rin sa mga magagamot niya. Umaagri naman ako pagka kinukulam talaga kayo eh. Pero hindi lumalabas ang kulam. Kaya tanggalin mo na sa isip mo. May boyfriend ka. Dalawa. Nasaan? Tagal na nakakabit yan sa balak mo, hindi pa rin gumagano. Walang kwenta yan, patuloy mo na yan. Wala yung pamputol dyan. Yan, dapat gumaling ka na. Souvenir mo na lang yan. Gagamba pa ka lang sa mo pag tinanggal yan. Patuloy na. Magiling, amoy pawis ka yun, babantot lang. Magiling. Amoy pawis na, hindi mo lang yung ganyan. Magtawala ka na ng iba pa, Jesus. Ikaw, ano sunod mo? Mader? Ay, Mader, sorry. Ate. Maywang lang. Nagtatrabaho ka ba? Kaway mo muna yung boyfriend mo. Magaling na ako. Doon. Kaway. Tino mo. Boyfriend mo. Ano pangalan niya? Robert. Tino mo asawa mo. Tino mo. Umaari agad, ayan, Aray. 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 Alam mo yan? Ngawit. Angat mo kamay mo. Diretso, ganyan. Ayaw, di ba? Ngawit. Tawag dyan, naipit na ugat, nangangawit. Sumubra sipag, cellphone. Matagal na ito nagtatrabaho. Kita mo, ngawit, di ba? Nangangawit lang siya. Ano yan? Lahat ng tao, nakakaranas po ng ganito. Hindi po ito kinuulam. Basta nagtatrabaho, kahit mga edad 15, basta patak siya. Ano to, na-stress na mas. Parang simple lang yan. Ito, daliri. Ito, isang daliri. Pag pinasok mo yung isang ugat dyan, hinihigpitan niya, hindi siya makagalaw. Kailangan luwagan para makagalaw. Para mag-get vitamins. Ano pangalan? Ha? Yun ang pangalan mo? Hindi ba naging lalaki ka? Amin. Dito ng boyfriend mo? Ilan anak mo? May mens ka wala? May mens kayo? Dalayan ng sipag. Dalayan ng pagod. Dalangawit. Toto mo lang. Huwag mong gagawin. Sama talaga yan. Straight mo muna. Hinga ka na malalim. Medyo masakit-sakit to ng konti. Pero gagawin ko rito dahil maliit lang yung technique. Babalikin ko na lang.
Hinga pa. Tama na. Okay na. Nakuha na. Narinig mo na? Kabila. Todo ka. Okay. Yan na. Narinig yung tunog? Tingnan mo. Hinga ka mo ng malalim para gumana yung tubig. Ay, gumana yung tubig. Gumana yung tugo. Hinga. Inhale. Hindi ba? Nailo ka hindi? Tingnan mo ha. Yung kanina ngawit, ngayong kulangot na lang. Opo. Oh, yan. Antay mo muna. Kulang pa. Kulang pa. Stay. Kabila, nawala eh. Nawala yung kabila. Kulang pa. Relax ulit. Stay. Todo. Sige pa. Ayun. Gumana na. Hinga. Nawala na. O, diba? Kanina, bardagol. Ngayon, kulangot na lang. Nawala na, di ba? Ay, gigigil ako sa iyo. Sa sobrang sakit. Sige, doon. Salamat ka kay Papa Jesus. Nakita mo yung tumunog dito. Simula rito. Hanggang dito, di ba? At saka dito. Sa ilang sa heart yun. At saka dito. Yun, yung sumasakit sa iyo. Pero kahit ngayon, kahit dinidingin ako, wala na. Kung hindi na kukuha sa ilo, pag hinihilot niya, lalo na na-stress, lalo siya naiipit. Ibaba o kaya itaas para makagalaw siya ng gusto. Kasi pag yan dumit na, tingin mo pag hinihilot siya, hilot ka ng hilot, nakaganon. Di ba hindi siya bumababa? Lalo siya na nahihirapan malalaw. Para din yung breast ng ngipin. Sobrang siya. Kaya pala, naluluwagan. O next, ano number mo? O 7. Si Naida Manaloto. Mega shoutout. Pwede po kayo mag-follow sa Facebook page natin ng Alipin ng Amang Nazareno. Lagyan niyo po yung Amang Nazareno. Ito po, naka-live tayo sa iPhone 14. O, Alipin ng Ama. O, pakipollow niyo na lang po. Pakipollow-like. O, si Naida Manaloto. Halika na siya. Abri Roque, Domingo, Selmente. Pwede po kayo mag-like dito. Pwede po kayo dito sa Facebook page natin. Okay, follow na lang po. Huwag nyo na pong ilagay yung alipin ni Jesus Nazareno, alipin ng Ama. Lagyan nyo po yung alipin ng Ama na Jesus Nazareno. Ano sa sir? Minsan wala, di ba? Pero ngayon po, wala siya. Ibuka mo lang. Normal wala. Labanan mo lang yan. Ito masakit, no? Pero pag dito, wala yan. Ito yung sakit niya. Yan ugat na yan. Yan. Hindi ka doon nito. Wala sakit, no? Wala pa na yan. I-check muna natin. Kung mayroon kang girlfriend, yung nga lang, hindi nakikita. Check lang natin. Pamilyang ano to? Isa lang ang mabait dito, yung nanay nila. Nanay, ikaw lang pinakamabait dito. Sa lahat, simula sa tatlong mong anak, ikaw lang ang pinakamabait. Ito, walang mga sapi. Ikaw lang. Ikaw yung pinakamabait. Maraming pera. Lagi. Kaya siguro naman sinabi nyo, dalawang babae. Kita mo. Wala. Tingnan mo yung anak mo, nagbago mukha niya. Ano paramdam niyo, te? Nawala yung sakit ng ano niyo? Nawala? Okay na. Okay, maglagay ka na langis. Nailagay mo siya ng langis. Yung anak mo. Alam ko na sakit niya, sir. Pila ka na doon, ano? Akin ang nagtuloy mo para malagyan ng power. Lagyan mo yung sa ano niya. Akala niyo kaya? Ano mo kay Buddy? Si Buddy, yun. One month yan. Pinamimay para tuloy-tuloy ka gumaling. I-repeat mo pag ganyan, mapapaliwanag mo, tanong mo ka rin, Charles, ha? Tatanong, i-repeat mo yan. Pila ka na ron. Sunod ka dyan sa kapatid mo.
Kayo na, wala na kayo. Ito na kayo lahat na. O, tapusin na natin yung vlog nila kasi ang vlog natin, simula dito sa YouTube channel, 1 oras at 40 minutos. Si Naida Manaloto, dyan na lang muna kayo manood, ha? Paalam na kayo, Nay. Wala na kayo sakit, Nay. Pwede pong pan. Meron ako cellphone, tama-tama, magpapapicture talaga tayo. Para may lagay. Wala na sakit, eh. Wala na po ako. Okay, Nanay. Kayo lang pinakinukulam dito. Ako, kasi sa tawas mo ako, nagtatawas ako. Meron daw baligo na nakatapon dito sa baligo. Totoo naman yun, Nay. Agree naman ako doon sa nagtatawa sa'yo. Pero yung nagtawa sa anak mo, iba ang lumabas. Tao. Kasi hindi lumalabas ng tao. Uma-agree naman ako. Di ba sabi sa'yo, agree naman ako. Uma-agree naman ako sa manggagamot. Pag yun ang totoo lumalabas. Totoo naman yung nanay mo. May maligno, may isang lalaki, may isang edad ng babae at katamtaman lang. Ha? Ito, yung mga anak niya, wala naman mga sapi. Ito, ngalay. Ngalay lang yan. Iyon, ipit ugat. Sciatica nerves yung sakit ng anak niyang lalaki. Ito, ganun din. Yung manugang mong lalaki, dala yun ng pagod. Wala siyang sapi. Kayong 5, simula sa manugang, mabait. Pagdating sa nanay, marami nang aaway. Kasi hindi mo binigyan ng pera. Tingnan mo, nakaka-straight ka na ng tayo. Kaya kita pinababalik na medyo matigas. Sabi naman ng doktor mo yon, totoo naman, agree naman ako sa medisina. Binuksan ko lang siya ng konti para makawala yung mga ugat mo. Parang katulad lang yan ng sa anak mo. Binuksan ko ng todo. Kaso hindi kita pwede persahin kasi may edad ka na. Kaya pwede kita pabalikin. Pero sa pagbalik mo, makukuha na yan. Pero kung nakuha ko kanina, hindi kita papabalikin. Siyempre, sayang yung pamasahe. Alam naman ako, mahalaga sa akin yung oras sa inyo eh. Pwede kayang, sa pagbalik ko, pwede ko kayang, mas maaga kasi babalik ito. Kahit maaga, Nay. Kayo maaga kayo dumating, hindi maaga din kayo sasalang. Hindi ako, babalik siya sa port, Saan? sa kanan. Ha? Sa Canada? Ito malaki. Kasi may tama pa yan eh. Kaya, Pwede naman siya bumalik na wala namang problema. Mamili na nga kayo kahit lumagpas pa 1 buwan. Huwag mo nang pabuti ng 6 na buwan. Gusto mo 2 buwan pa, kayo bumalik 3 buwan. Basta huwag lang lalagpas pala ng 3 buwan. Kasi dapat ang balik talaga niya, Nay, 2 weeks lang. Kaso naunawaan ko, kasi malayo pa ang pinanggalingan nyo. Kahit makaipong ka mo ng 50 pesos araw-araw para sa masahe. ako sa ano kaya, Alam po ni nanay, gusto niya, No. alis daw po yung anak niya ng March 4, 9. March 4. Ngayon, bago na po sana mag-isang buwan si nanay para magsabay na lang po. February 8. 28, February 28. February 28. Pwede daw po, pwede. Pwede kayo sa February 28. Last final na yun ng February, pwede kayo. Kasi talaga yun, 2 weeks lang talaga yan. Akala ko naman, marami kayong gagawin. Kaya isang buo, pinababalik. Magsabay daw po ng anak. Talagang 2 weeks lang yan, Nay. Kasi hindi natin pwede percent eh. Ang importante mabuksan. Kasi gumangin lakad mo, di ba? Sige na. Nakalista ka na pala kay Buddy. Salamat. Paalam na kayo, Nay. Sa inyo na to eh. Paalam. Dito. Shoutout mo yung mga taga-Canada. bye sa mga nanonood. Thank you so much. Anong paramdam mo, te? Hindi, anong paramdam mo? Wala na sa tiyan mo. Alisin mo na sa isip mong kinukulam ka, ha? Sana nga kinukulam ka para maranasan mo kung paano ka masaktan. Yung nanay mo talaga, kanina hawak lang, nasasaktan. Wala na eh. Magaling ka na. Huwag mo nang balikan yung mga, di ba sinabi naman ni Kristo, pag gumaling na kayo, huwag mo nang balikan yung mga dati niyong ginagawa. Lalo kayong lumapit sa aking Ama, sa Panginoon Kristo. Ha? Yun lang. Maraming salamat. Papatay na natin po ito. Thank you so much po sa lahat na nanonood dyan at mega shoutout. Na-miss ko po yung live nyo. Thank you so much. Kala ko kanina nagbukas na yung Facebook page natin eh. Nawala po yung kandado. Ngayon binubuksan ko po at nilagay ko ulit yung password, naghanap po siya ng code. Ayaw naman ako bigyan ng code ng Meta. Nagsarado ulit. I-reviewin niya ulit para magkaroon ng code. Pag yun nabukas yung Facebook page natin ng Alipin Jesus Nazareno, legit din na Facebook page natin itong Alipin ng Amang Nazareno. Di ba yung kahit mawala na, ma-hack ulit yun, kaso magpapalitan natin ng password, ayusin natin yung papayos natin ulit.
i-ano na natin, papapalo natin dito sa Facebook page natin bago. Dito hindi na tumahaka. Yung healing water po natin, mag-anos na lang po ako. Oh. Dalawa rin yan. Facebook page at YouTube channel, mag-healing water din ako. Para maibalik na muli. Bye-bye po. Maraming salamat. 11:37 na po. Thank you so much. Nay, upo na yung ano rito. Yung susunod. Yung number ano? Ano ba number nyo? Number 8. Maraming salamat po. Ingat po kayo. God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa mga masusugid natin subscriber dyan. Sa YouTube channel, sa bagong Facebook page natin, makipollow nyo na lang po sa Alipin ng Amang Nazareno. Maraming salamat po. Thank you so much. God bless. Paalam mo na kayo, Nay. Taga saan kayong bansa, Nay? Nay, taga saan kayo Pilipinas? Oh, mega shoutout sa mga taga Samar, mga matatapang ito. Sabi rito, kung marinig ka rito. Oh, kung marinig ka rito, kung matapang ka. Kasi alam niyo naman taga Samar siya po. Ano? Taga Las Piñas City kayo. Maynila. Oh, mega bye-bye. Thank you so much. God bless. Bye-bye. Mamaya naman tayo ulit. Kain muna kayo dyan. Lutuan nyo muna yung mga boyfriend nyo at saka yung mga anak nyo. Thank you so much. Bye-bye. Patayin ko na. Bye-bye. Pakishare na lang po yung Facebook page natin, ha? Share down na po. Bye-bye po.